tayo munang tumayo. Lahat ng ating minamahal na kapatid na kayuk-yuk na, tumayo muna tayo minamahal. Tayo ng lahat ay tumayo at palakpakan muna natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon at ating bigyan ng ating mga kaluluwang nagugutom na pakainin ito. Amen. Amen. Praise the Lord. At ating binibigay mong pagkataon sa ating pinagpalang mga ngaral at po ang beloved elder, Brother Romy Benitis. Palakpakan natin ang ating malapangin. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved ordained preacher. Tayo muna mga minamahal ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos, amang naming banal na mapagpala sa magkapangyarihang pangalan mo. Aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami ay sama-samang nagpupuri, nagpapasalamat Panginoong Hesus sa iyong dakilang biyaya sa aming mga buhay. Salamat Panginoong Hesus na kami iyong sinamahan na mula sa aming mga papuring awit, Panginoong Hesus, na ito'y iyong kinalugdan, binasbasan ang mga naunang yugto bahagi ng aming pananambahan. Maraming salamat, Panginoon Hesus. At tunay na dakila ka sa aming mga buhay. At narito kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. At andito kami naninikluhod, O Diyos, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa iyong banal na trono ng biyaya, humingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, pagkukulang, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo at sa pag-aaral ng iyong salita, Panginoon. Samahan mo kami sa ganang akin, wala akong magagawa, ikaw, Panginoong Hesus, ang aking karunungan. Buksan mo ang aming mga puso, open our hearts, open our spiritual eyes, Panginoon, upang aming maunawaan ang iyong nais sa aming mga buhay, O Diyos, at sa pangkatang panalangin ng aming minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Willis Wada Almeda, aming sama-samang sinasaway, winawasak ang lahat ng uri ng hadlang and belief in doubt, pag-aantok, cast out, in Jesus' name, hallelujah. Praise the Lord. Atin sabay-sabay mga minamahal, na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Willis Rada Almeda at sa buong beloved Almeda children, beloved Almeda family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers saan man kayo dako ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat, pagpalain po kayo. Kayo lamang ay manatili dyan at tayo ay mag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pag-aaralan mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos at ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Luke chapter 17 verses 28 up to 32. Luke chapter 17 verse 28 up to 32. Ang sabi dito mga minamahal, gayon din naman kung paano ang nangyari sa kaarawan ni Lot, sila'y nagsisikain, sila'y nagsisiinom, sila'y nagsisibili, sila'y nangagbibili,
sila'y nangagtatanim, sila'y nangagtatayo ng bahay. Datapwat ng araw na umalis sa Sodoma si Lot ay umulan mula sa langit ng apoy at asopre at nilipol silang lahat. Gayon din naman ang mangyayari sa araw na ang anak ng tao ay mahayag. Sa araw na yaon, ang mapapasabubungan at nasa bahay ng kanyang pag-aari ay huwag silang manawag upang kunin, at ang nasa bukid ay gayon din huwag siyang umuwi. Alalahanin ninyo ang asawa ni Lot. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang salita, at sa ating pag-aaralan, mga minamahal, ito ay bigyan natin, dito din natin kukunin ang ating titulo, alalahanin natin ang asawa ni Lot. Amen. Titignan muna natin, mga minamahal, yung nangyari dito ng ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kasama niya ang kanyang mga disciples, pinangangaralan sila, mga minamahal, kinakausap kung ano ang mga mangyayari sa hinaharap, yung mga possible na mangyayari, mga minamahal, upang ang mga disciples, sila ay talagang maniwala sa itinuturo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinabi sa kanila, itinuro sa kanila ang mga nangyari noong nakaraan during the Old Testament, at tinuturo sa kanila ang mangyayari maging sa hinaharap na sinasabi ng ating dakilang Diyos na talagang ito ay mangyayari. Isang ginamit na example ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, inihalimbawa sa panahon ni Noah, mga minamahal, na yung ating binasa, mga minamahal, at doon sa panahon ni Noah, mga minamahal, na ang mga tao din, sila'y nagsisikain, nagsisibili, nangagtatanim, abala ang lahat ng tao, mga minamahal. So yung nangyari doon sa panahon ni Noah at sa mangyayari dito sa ating binasa na teksto, mga minamahal, parehas ang mangyayari, mga minamahal, sa buhay ng tao. Na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa panahon na yon, ang Diyos ay nagpadala ng malaking baha. Amen. Ganon din sa panahon ni Lot, na sa kasalanan, sagad na ang kasalanan ng mga tao sa lugar ng Sodom at Gomora, at ito, mga minamahal, na ito ay hinatulan ng ating dakilang Diyos. Amen. Parehas yung nangyari sa mga tao na hindi sumasampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig pong sabihin, mga minamahal, kung titingnan natin yung lugar ng Sodom at Gomora, mga minamahal, kung gaano kasagana, gaano ka-prosper ang mga tao na talagang sila, mga minamahal, ay pinagpala. Ibig sabihin, mga minamahal, yung lugar na yun, mga minamahal, lahat
ay abala mga minamahal sa kasaganaan. Kaya nga tinawag na Sodomites, ibig sabihin mga minamahal, napakaraming mga tao na homosexual doon mga minamahal. Kaya ang ating dakilang Diyos and God send judgment to Sodom and Gomorrah. Nasa kabila mga minamahal ng kasaganaan ng buhay ng mga tao mga minamahal, ay hindi nila kasama ang ating dakilang Diyos. Amen. Nakalimutan nila ang ating dakilang Diyos na nagbigay sa kanila ng kasaganaan, nagbigay ng prosperity sa kanilang buhay. Sa ating panahon mga minamahal, ang sabi dito sa Lucas 17:30 na ang sabi, gayon din naman ang mangyayari sa araw na ang anak ng tao ay mahahayag. Kung ating titignan mga minamahal, ang mga tao, walang pinagkaiba mga minamahal, lahat, abala mga minamahal, lahat gusto ng kasaganaan. Hindi masama mga minamahal na tayo ay sumagana, pero wag nating kakalimutan ang nagbigay ng kasaganaan na iyan. Amen! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya dito sa ating teksto mga minamahal, sinabi ni dito na alalahanin ninyo ang asawa ni Lot. So ito ang bibigyan natin ng diin mga minamahal. Dito tayo magko-concentrate. Ano bang meron? Ano bang meron sa buhay sa asawa ni Lot? Kung ating papansinin katulad ng aking nasabi kanina, lahat ng tao sa panahon ni Noah at sa panahon ni Lot, abala ang lahat ng tao sa kasaganaan. Alam niyo mga minamahal, sa ating buhay, sa buhay ng tao mga minamahal, napakahirap iwanan ang kasaganaan. Amen. Maaaring hindi natin masisisi, hindi natin mabliblame ang ibang tao kung bakit hindi na nila maiwan ang kasaganaan sa buhay. Amen. Kung ating titignan sa ibang nag-i-invest sa isang investor na kung siya ay nag-invest sa isang kumpanya, kung ito ay talagang nagpa-prosper mga minamahal, hindi niya ito basta-basta iiwanan. Amen. Pero dito sa ating nabasa mga minamahal, sa buhay ni Lot mga minamahal, na sila ay namuhay sa kasaganaan. Sa ating buhay mga minamahal, hindi natin alam ang ating buhay, hindi natin alam kung kailan tayo magtatagal dito, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil katulad ng nangyari dito mga minamahal sa ating binasa, ang Diyos ang hahatol sa lahat ng tao. Amen. Ating pansinin dito mga minamahal sa ating teksto mga minamahal, itong lugar ng Sodom at Gomorrah mga minamahal. Habang ang mga tao sila ay pinagpala, sila ay nasa kasaganaan, dumating ang judgment
ng Diyos. Amen. Minsan akala natin sa ating buhay, mga minamahal, hawak natin ang buhay. Minsan alam natin na tayo ang nagkukontrol sa ating buhay, na tayo ang nagkukontrol sa ating kasaganaan, mga minamahal. Na ang akala natin, mga minamahal, akala mo, mga minamahal, na kung tayo ay nasa kasaganaan sa ating buhay, ay hindi mo na kailangan ang ating dakilang Diyos. Amen. Dito, mga minamahal, kasama ni Lot si Abraham. Titignan muna natin, mga minamahal, yung background upang ating talagang mainam na maunawaan, mga minamahal, upang sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, ay magkaroon tayo ng desire, mga minamahal, na talagang pakinggan ito, mga minamahal, na ano ba ang meron sa buhay sa asawa ni Lot. Amen. Na sila ay pinagpala, na during the time na sila ay on the way papunta sa lupang pangako, na sinabi ng ating dakilang Diyos kay Abraham at sa kay Lot, mga minamahal, na sila ay pinagpala, na sa kanilang paglalakbay, sila ay pinagpala, marami silang mga alagang tupa, marami silang alagang baka, mga minamahal. So during that time na sila ay pinagpala, mga minamahal, yung mga katulong ni Abraham at yung katulong ni Lot, sila ay nag-away-away dahil sa dami ng kanilang mga alagang tupa at baka. At doon sila nagkakagulo-gulo, mga minamahal, at nag-usap si Abraham at saka si Lot, mga minamahal, na para hindi mag-away-away ang kanilang mga tauhan, naghiwalay sila, mga minamahal. Si Lot, mga minamahal, pinili niya yung lupang kapatagan, yung papunta doon sa Jordan, mga minamahal. Yun nga yung tinatawag na Sodom at Gomora. Na kung saan yung lugar na yan, mga minamahal, lugar na markado, mga minamahal, a place na kung saan yan ay uulan ng apoy at asopre. At ating makita dito, mga minamahal, na doon na nanirahan, pinili ni Lot ang lugar na yun, mga minamahal, dahil nandoon ang kasaganaan, mga minamahal. So, nung andun na siya, mga minamahal, dumating ang dalawang anghel ng ating dakilang Diyos. Amen. Na napakita sa kanila ang dalawang anghel doon kay Abraham, doon sa tolda. At yung dalawang anghel naman ay napakita kay Lot doon sa kanyang bahay, mga minamahal. At yan ay mababasa natin sa Genesis chapter 18 at saka Genesis chapter 19, mga minamahal. So pansinin niyo, mga minamahal, yung pagkakaiba ng tirahan ni Abraham at saka si Lot. Nabanggit dito, mga minamahal, Genesis chapter 18 verse 1 at Genesis chapter 19 verse 1 na si Abraham, siya ay nakatira sa tolda. Yung tolda ni Abraham, mga minamahal, yon ay nagpapahayag, mga minamahal, na siya ay patuloy na naglalakbay papunta doon sa lupang pangako. Ibig sabihin, siya, mga minamahal, pilgrim. Amen. Nasusundan po ba natin, mga minamahal? O pag mamaya, mga minamahal, ating
maunawaan ito mga minamahal. Ano ba ang kaugnayan nito sa ating buhay? Ano ba ang kaugnayan nito sa ating kasaganaan? Amen. Yung 10 ni Abraham, mga minamahal, meaning, katulad na nabanggit ko kanina na siya ay naglalakbay, mga minamahal. At si Lot naman, mga minamahal, ay nandun siya sa kanyang bahay. Ibig sabihin, yung bahay ay permanent na mga minamahal. Tulad din natin, mga minamahal, si Abraham, tayo ay naglalakbay